ngayon pupunta kami magsasangap ng silo. Silo sa Ilocano, sa Tagalog bitag, sa Bisaya bitag. Tingnan natin guys kung may nakuha ibon. Silo ng ibon guys. Dami nga nakuha eh. So, ilalim. Apakan mo yan. Oh, ganito pala guys ang pagkagawa nila guys. Oh, tingnan nyo guys. Yan ang gawa ng mga bata guys. Sino guys? Guys, oh. Yan oh, puno lang guys. Tapos, lagyan ng tali. Kapag napakan yan guys. Napakan yan guys. Stick! Stick lang. Ganun guys. Yung silo nila guys sa kapita guys. Sige, balik mo. Kaya mo. Galing ng bata na to. Ano? Ng bata to eh. Kaya nakakuha sila ng ibon guys eh. Marami sila nakuha ng ibon eh. Muli para ano. Wala pang nakuha guys. Ayan guys, so paano niya nilagay yung ano. Galing ng mga bata ngayon guys. Sino ba? Nilagay ng mga bitag sa inyo. Ang dami pa nilagay guys. Dito sila naglalagay sa daanan. Daanan ng ibon guys. Inaarangan na to guys para isa lang ang daanan ng ibon. Dito lang. Mag-apak dyan guys. At yan, silo yung pa guys. Meron pa dito. Nilagay yan. Pangatlo na to guys. Traps to guys. Itindahan nila. Nakakuha rin ko ng
Narangan nila dyan sa kabila rin. Alam nila yung mga daanan ng ibong guys eh. Meron pa dun, oh. Meron pa dito. Bilangin mo. 1, 2, 3, Ayun pa, 4. Dami guys. 5. Ubusin talaga yung mga ibon dito guys na tuklik. Let's go. Yung Pilipino. Oo. Wala. Silo dito. Lagayan guys.
guys ng mga ano dito bitag kasi maraming palay. Yung mga maraming pangpalay. Sa doon dito kapat yung mga orasyon sa po. Init, grabe. Walang porsyon na. Mga porsyon na to eh. Wala pa na. Walang nako. Isa. Grabe guys, nilalagyan na lahat ng mga bundok guys. Daming drums guys. Bitag. Tayo. Boys na. Walang
Zero. Zero. Pahinga lang po mga Pagaw, Bernie. Pagaw pero yung pangalan niya. May sugat sa Diyos yun. Tayo. Ipasok mo. Dami na rin ako. Bali, sa nga puno ko man ito, pero nakisa yan. Ay, wild pa. Wild. Wala na ko bot. Ayan guys, uwi na kami guys. Kibot, wala na. Hindi Wala na. na bot yung ride. Pauwi na tayo. Babalik kami bukas ulit. Bukas ulit.